Yun ang solid sa ganda mga lodi. Yan kung titignan nyo, repolyo ang mga yan lodi. Wow, ganda mga lods. Yan, so nagpahuli tayo, nagpa-ayos tayo ng battery. Going to Highest Point kami mga lods. Yan o, taniman ng mga repolyo. Solid sa ganda mga lollipop. We are going to the new Highest Point mga lollipops. Tirik, matirik, matarik. Doon na sila. Woo! Ganda dito mga loli. Grabe. Kabilaan yung taniman ng mga repolyo. Ano ba? Mga carrots I think. Saka lamig na dito. Woo! Grabe. Tarik dito. Yes! Woo! Let's go! Nice one, Lodi! Woo! That's the Highest Point! Lapit na tayo, Highest Point! Gira pa, gira! Oh, ganda Lodi! Ganda Lods! Yan, malapit na kami sa Highest Point. Solid ang view! Woo! Yeah!